Isa rin ang kanilang pananampalataya sa tunay na nagbuklod sa mga taga-Alcala para maabot hanggang ngayon ang kanilang patuloy na pag-usbong. Nandito tayo ngayon sa Holy Cross Parish Church ng Bayan ng Alcala. Bukod sa bahay-sambahan, nagsisilbi rin itong tourist attraction dahil sa mayaman nitong kwento ng pag-asa. January 4, 1881 nga ito nagawa by the royal decree of the Spanish government at itinalaga si Father Eduardo Samaniego, OP, bilang kauna-unahang parish priest. Ang Relic of the Cross ay the totoong piece of the true cross from Rome. It was founded nung si Saint Helena ay nagpatayo ng church sa mismong pinagpakuan kay Jesus. And then this crosses ay itines sa isang may kapansanan na babae, matandang babae, at yung cross na siya yung nagpagaling doon ay yun yung nagpapatunay na yun yung tunay na cross. So, they were brought to Rome, tapos ang ginawa nila is pinira-piraso yata yun, and then they were sent to different parishes, churches, dioceses. The present new church was rehabilitated during the administration of Father Eusebio Vigilia and Father Johnny Tagalikod from the year 1972 to 1977. Pagkatapos itong masira dahil sa 1967 at 1968 kasiguran earthquake. Dumating dito noong May 2nd, just the day before the feast of the finding of the cross ng May 3, 2013. Mga feast na sinicelebrate namin is the finding of the true cross, which is celebrated on May 3rd, na-integrate na dito sa town fiesta. We also celebrate the triumph of the Holy Cross on September 14th every year. Yun yung mga pinakadakilang fiesta namin sa Holy Cross Parish. So ang Holy Cross Parish po natin is very historic po. Hindi lang po faith ang nag-grow, kundi ang kaalaman din po ng mga nagsisimba. Dahil po ang bayan po namin ay very historical po. And nagiging way din po namin yung church na i-promote din po itong People's Park namin dahil magkalapit lang po sila. At mula noon ay naging haligi na ang The Holy Cross Parish Church sa pag-unlad ng bayan ng Alcala.